So guys, tara magluluto tayo ng papaitan. Pag-ususan na naman ng bladder, magluto daw. Yan na. So guys, magluto tayo ng papaitan. Pag-utusan na tayo magluto. So yan guys, tayo lasa ng bawang tsaka loya. Igisa natin siya. Hapunan, pinapaitan. Pinapaitan, ayuda sa amin kung kumamat bagang ba na Isa muna natin siya. Bigay nila kami. Lagyan natin ng mandik sarap. Yan, gisa muna natin siya. Yan mamaya. Bigyan na natin ng tubig pag wala na siya. Hintayin natin mawala yung tubig na. Gisa muna natin siya. Ang mantika. Mga 30 minutes. Yan. Ito talaga guys, yung pampasarap yung papait niya. Strainer natin. Pampasarap yan guys. Talaga yung yan guys, second check natin. Hindi natin kung wala.
Yan, wala na. Lagay na natin. Lagay natin itong papait. Hintayin na naman natin ma-absorb yung papait niya. Lagyan natin ng tubig mamaya. Siya na nagtuloy sa vlog. Vlog takeover. Ito na natin ng tubig natin. Kumukulo na siya. Ang tao sa mundo! Baby grape ko nga ginugod!